Hi guys! Welcome back to our channel. Today, it's a tutorial video kung paano magbayad ng bills ng PLDT gamit lamang ang GCash. Let's go! Okay, first, buksan ang GCash app na naka-download sa inyong cellphone. I-tap ang GCash icon sa inyong screen. Next, mag-login sa inyong account, pindutin ang MPIN o gamitin ang thumbprint kung naka-activate ang inyong biometrics. Sa susunod na screen, pindutin ang bills na nasa upper right corner ng inyong GCash screen. Sa next screen, itap naman ang telecoms. And then, sa susunod na screen, may search bar doon. Pwedeng i-search ang PLDT or i-scroll down lamang hanggang makita ang PLDT. And then, itap na po ang PLDT. Next, fill in the details. Una, ang amount. Kung magkano ang inyong babayaran, ilagay sa space na ito. For example, sa inyong billing statement, it's 1699. Isulat or ilagay ang 1699. Pagkatapos ay ang 10-digit account number. Ang account number ay makikita sa billing statement or sa text reminder na galing sa PLDT. Okay, take your time. Ilagay lamang po ang inyong 10-digit account number sa space na ito. At pagkatapos niyan ay ilagay din ang email address. Dito ipapadala ang resibo ng inyong payment. So, go ahead po, i-fill up lang ang inyong email address sa space na to. Take your time and make sure it's correct. And then, sa susunod na screen ay lalabas na ang confirmation page. So, paki-double check po kung tama ang lahat ng details na nailagay at pag tama na ang lahat, itap lamang ang confirm. And then, tapos na po ang inyong pagbabayad. Lalabas na ang payment confirmation screen na ito. Pwede nyo po itong screenshot for easy reference. And then, magpapadala ng text confirmation ang PLDT sa inyong registered mobile number regarding your payment. Matatanggap po ito within 24 hours. Okay, that's it for our vlog. Sana po ay nakatulong. Please like and subscribe. Thank you so much. Bye!